Good day, another repair. Maraming laptop users ang nag-aakala na normal lang kapag mabilis malowbat. Pero kadalasan ay resulta ito ng improper charging habits at poor maintenance. Para sa mga Toshiba laptop owners o kahit anong brand, ito ang technician-approved practices para mas tumagal ang battery. Una, maintain optimal charge range. Pinakamainam na panatili ng charge sa pagitan ng 20% to 80%. Pangalawa, use the correct power adapter. Maling voltage o amperage ay pwedeng mag-overstress sa charging circuit at battery. Pangatlo, enable battery care features. Maraming Toshiba models ang may battery saver mode o eco charge setting na pinipigilan ang overcharging. I-activate ito lalo na kung laging nakaplug ang laptop. Sa JRB Tech Fix, hindi lang kami nagpapalit ng battery. Tinuturuan ka rin namin ng best charging practices para masulit ang investment mo dahil mas mura ang prevention kaysa palaging replacement.